Good morning mga paps. It's official. First day of classes na. No! So, aga pa kami mugtaw, medyo temprano pag tapos why ko katulog kagabi kay gila patulog ko sila. Yun ang comfort ko sila. Super dad. So, breakfast yung mga kids. Ready to go to school. Yeah. Yay! Ako naman yung ready to drive. Ready, Drive. Drive safely. Driver mode. You Yeah. know that coffee? I'm so tired. Yeah, oh. Oatmeal. Okay. Sila ya. Ano yung mga basudan nila? Manok na siya. Chicken fillet. Okay. So, Huh? let's start the day. Ano? Yeah, de. Wow, ready na sila. Ready to go to school. Daddy, don't do that. Okay, good. Iya, te ha. Nagtol ka ha. What? So, makotol ka mo sa teachers ni B. What did you do sang summer nga? What did you do this summer? We went to see garden. We did nothing! Hooray! My side. Side lang. That's good, that's good. Backpack na siya. Okay, sud na. Di okay man kung backpack? Hindi bugat? So mga paps, kung may klase, back to same old routine kami. Every morning, padulong ko sa mga kids. Tapos, diretso sa work for the time in. First day of school, traffic. Yeah. No? Expected. Did you expect the traffic? Huh? Okay na si mami, oh. Oh, no. Yeah. Why should I? Good vibes, good vibes. Grabing traffic. Ang mga tawag nga, dapit na lang gid, punto kalayo pa because of the traffic. Yes. Hey, Daddy. We are inside the school premises Then na. you look for parkingan and Yeah. you will go down. So nag-park ko diyan ay si mami kang mga kids ng diretso na tumapas to sila. Yeah, they're ready na siya sa school, oh. Dako bagya, bro. So pwede lili niya pa, so everything is okay na. Ang mga kids nakasettle lang sa ilang mga classrooms. Kaya nalipay man sila. Si mami happy man. Happy ka, mams? Oo, Oo. pa yun. Lipay siya kay kung saan pa, this is where our taxes go. Saka ako sa babaw kag ma-time in. Balik lang ko. Ako ako din nga bata. Si. And we're home. Dito kami sa balay. It's time to work. Akong workstation. Dili ako go, Brad. This is where the magic happens. Gamo-gamo, no? Okay lang na, basta productive. Tapos, ano to na Tapos, ari yan kay... Muna yan kay Jill. Dili siya go, bra. Home office.
So 11:30 na, buhi na ni Lizzie. Sugat na kami. Bulsa. So si Lizzie, kay ano pa lang siya, ng grade 3. Half day lang na siya. So ang buhay na mga around lunch. Mga 11, 11:30. Subong wala kami kabalo exactly kung ano gilang buhay ya. Kaya syempre first day of class, karon pa namon na mabalan. Ang sipon makapoy magdulong sugat. Kapoy para sa driver. Galing kay sa family nga niya, ako man lang ang driver. Yung work na ko, ka-drive pa ko. Wow. Si Jill kabalo naman mag-drive, galing kay ano ka na, anong rason? So ano yun? Nasugat na ni Mami. Si Lizzie. So maplastar ko di anay. Kag maghulat. Up! Ay na sila. Si Mami pa lang. Si Ma'am, sir. Palo kung diin sa. Okay pa? Okay. Library ko, no? Kung magbuhi si Lizzie, pilagaw pa na siya. Tingin na tultol pa na ni Mami. Fully dito pagsawayon sang sikyo di. Kaya mga sikyo daan, ginasaway kanila kung magdugay ka di. Dapat park ka sa sakto. Narang sikyo. No. Kapantay-pantay. So okay, napa ko day, wala man sila gyapon. Medyo worried na ko kaya mga sikyo at tulok na sa salakyan. Asla oh. Na. Asaw. Tay bantayan yan na. Kaya na si Lizzie. Liz, nakita mo si Mami? No. Nagsulod siya. Nagsulod siya. I-text ko lang siya, dali lang. Okay. Hello? Ma'ams! Ari na din si Lizzie sa sasakyan. Ari na kita? Oo. Okay. Lahat na din. Okay. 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 Nasiga lang para niya ito makakot-libot. Makasulan ako na? Oo. Sige, okay. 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 Tiyan mo sang schooles. It was great. Ayos. Sadya. Sige. Okay, we're back sa balay. So, manyaga kami. Mabalik naman ko work. Base matlog-tulog ko. Kaya masugat naman kami dito guys sa isa. Kakapoy isang life ko, no? Ano mabal mo? Okay lang ah. Kita mo lang. Nyagata. Ano atong sudan? Okay. Kalabasa with munggo. Pangros. Biplop. Oh! Taguan eh. Kaya ako lang na makaon. Bye na! Sa City Mall ako mabakal. Okay, araha 3:39. So mga muni oras kasugat naman kami kay Lily naman niya. So ang importante is
between this chores sa amon family, importante sa amon ni Jill is to squeeze in the work as much as we can. Kita mo kami obra. Nakita nyo man ito kagina ang mga small desks namon, nga ginatawagan mo niya office. So, Ano to ya? Kay mine is inside. gin pakita ko ganun. Okay. Pakita ko. So, that, Separate workplace kay para focus. sino man yung makafocus sa mo nga tsura. So anyway, amo na importante, hustle. Hindi ka man mag-asenso sa buhay kung hindi ka mag-hustle. Di ba? Di ba ka? Di ba? Ang So- malas mo katapik. So hustle good. So ang problem ko subong is okay naman na mas question ko ng work. Ang problem ko subong ang energy good. Kay gusto ko kita ni magsige-sige nga ako nga workout. Di mo workout ka ba subo? Gani mo na gani. Pero siyempre galuya ka man la. Batsyag ng lawas mo. Baka adjust ka man po pero yung susan auto bala, di ba? So may klase nag-workout ka man. Kadami magtulog. Time and energy management. Talaga lang ang motor. So, munang secret. Hi, Manan. You okay, Manang? Is this really record? Yeah, it's recorded. Manang, are you okay? Nga how? What's wrong? You're tired? Nga ala sakit ilma. It's okay. Ana may sandal ko dang agin dala. Where we go? Okay, gindrap ko lang mga kids kag si Jill sa grocery. So, samtang ka grocery sila, ma-workout ko dyan sa muscles and curves. Siguro mga 1 hour and a half na workout na. I think okay naman na. So, sige. Ayun ako sa gym with Coach Wilmer. Yeah, hopefully maka-aspire kami karon pero may mga estudyante pa sa students yung tuluan niya martial arts. So, chill lang ko ay ma-warm up lang pa for the cardio. Tapos na. So, wapunin ako. Sirambot ka na niyo. So, patsi na kami. Ako lang yan. Tapos na, sir. Tapos ka na. Okay. So, punin ako. Bye-bye. Punin ako. Bye-bye. Hop. Bye. Thank you. Hello, sir. Sige, si Coach ka na. Dito na. Mag-uwamig ko. Boss. Wala mo tan, sir. Isa man lang ito right na. For 30. So this is the gym. Sige, thank you. Yun, so walang kamot. Kulang kamot ko. Imo na lang na. Okay, bong? Bye-bye. So, tapos na. Good workout. Yung baboy. Ay, ano namin sa balay, finally. Time to rest. Home sweet home.